Grabing gulat po guys sa ahas na to guys. Marami dito guys kanina mga patay na natuway. Sana kinainan yun ng alimango. Dito guys yung trap natin. Meron guys kulay green. Kaya pala maraming nagkainan kanina dito ng tuway. Ito pala yung kumain Sana may huli guys. Meron guys, good size. Ayos. Medyo malaki na rin guys Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Magpapandaw na naman tayo. Medyo natagalan tayo sa trabunting kasi busy sa trabaho. Bali 17 trap yung papandawin natin guys. Shout out na lang sa inyong lahat dyan guys. Salamat sa walang sawang pagsuporta. Ingat-ingat po kayo palagi guys. Dito guys may papandawin tayo dito isa. Wala guys, hindi pumasok. Baka pumunta dun yung bakas. Dito guys may trap tayo dito guys. Sana may huli. Tatlong suga-suga crab guys pang ulam. Suga-suga crab na naman guys. Grabe. Isang piraso. Grabing gulat ko guys sa ahas na to guys Ahas dagat siguro yun. Dito guys may trap tayo dito guys. Isang piraso. Tapos nandun na yung iba natin trap. Punta dito tsaka dun. Bali tatlo na yung napandaw natin guys. Puro suga-suga crab lang yung huli natin. Puro pang ulam, walang alimango. Marami dito guys kanina mga patay na natuway. Sana kinainan yun ng alimango. Dito guys yung trap natin. Meron guys kulay green. Ayan. Kaya pala maraming nagkainan kanina dito ng tuway. Ito pala yung kumain Kaya pala ang daming tuway dito kanina. Pinagkainan. Grabe, ubos yung pain Ayos guys, nakaisa na tayo. Ayos guys nakaisa na tayo guys. Medyo malaki na guys, good size na. Ito yung mahal na limango guys. Ayos. Thank you Lord. Dito guys may tatlong trap tayo dito guys. Dito banda. Sana may huli guys. Ito yung unang trap natin guys sa tatlong piraso. Sana may huli guys. Suga-suga crab guys na naman Ito guys yung trap natin. Meron guys may bumungad sa taas guys. Parang malaki na yata guys. Good size na. Sana may kasama. Isang piraso lang guys, pero good size na. Ayos na rin to guys. Sana may huli guys.
Meron guys, good size. Ayos. Yan o. Ayos. Dito guys, may trap tayo dito guys. Pang ano natin guys, pang 8. Pang 8 na pala natin to guys. Sana may huli guys. Wala guys. Tatlong suga-suga crab guys, grabe. May pain pa. Sana naman pagbigyan. Meron guys, good size na rin to. Ayos na rin to. Dito guys, may trap tayo. Suga crab na naman. Grabing pang ulam yan. Dito guys, may papandawin tayo dito guys. Pang ulam. May nakita ko guys, pugan ng ibon. Yan o. May ano na siya. May mga sisiw na. Hindi pa gaanong makapal yung ano, balahibo niya. Yan o. Ito yung ibon guys na kahit hinahawakan yung hinakay nila, hindi pa rin yan nila ano iniiwan, talagang binabalikan pa rin yan. Dito guys, may trap tayo. Sana naman may huli, halimango. Mayroon guys oh. Ang laki pa ng pain. Dito guys yung isang trap natin. Bali 4 na lang yung papandawin natin guys. Pag napandaw natin to, 3 na lang. Sana naman may malaki. Good size guys. Ito guys yung pang 15 na natin. Good size. Good size guys yung huli natin. Goods na rin to. Ito na guys yung pang 16 natin. Meron guys, 2 piraso. Ito na guys yung pang 17 natin. Nandun. Banda. Meron na naman pugad dito guys oh. Hinakay na naman guys, pero medyo marami na yung ano, balahibo. Yan guys oh. Dalawa yung ano, inakay.
Dalawang piraso guys. Yan guys, oh. Yan guys, napandaw na natin lahat guys, yung trap natin. Kakamadahin na natin guys. Bali ito yung mga huli natin guys, oh. Guys, oh. Ayos na rin guys kahit papaano. Medyo malaki na rin guys, oh. Ayos. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. See you next vlog po. Sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking munting channel guys. Tsaka paki-like na rin. So yun guys, shoutout sa inyong lahat guys. Ingat-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. May blessings na naman tayo guys.